today is Sunday, it's family day. So pupunta po kami sa Sampaloc Lake. Magja-jogging sila daddy at si kuya. And then, magta-try din po kaming mamingwit. Subukan po natin mamingwit. Yan, kasama si Jade, syempre. Susubukan po natin mamingwit kung meron po ba kaming mahuhuling isda. Okay, let's go! Hi guys, we are here na po sa Sampaloc Lake. Ayan, si kuya. Yan, so sila po ay mag-jogging na. Magwa-warm up po muna sila and then kami naman ay magliliwaliw muna kami ni Jade kung saan-saan pupunta ngayon, okay? So doon po, sa kabila doon, pupunta po kami doon dahil meron po doon mga namimingwit. Ang problema po natin ito ngayon, di ba sabi ko po mamimingwit kami. Kaso lang, wala po kami dalang pamain. Ang challenge po natin ngayon ay paano po tayo magkakaroon ng pamain. Mambuburaot po muna tayo. Try po natin kung paano po tayo magkakaroon ng pamain. Manghihingi po tayo guys. It's a big challenge for us. So ayan guys, ang gagawin po natin ay bibili po tayo ng pamain. Dahil wala naman po tayong dalang pamain. So ang gagawin po natin, bibili po tayo sa kanila ng pamain. Ano po pamain niyo mga sir? Bulati, uod. Ah, bulati po at saka uod. Ay, ayun. Ah, okay. Ayun, meron. Kuya, pwede po bang makabili ng pamingwit? Ay, pamingwit pamain. Sino po ang maraming pamain dyan? Pwede po makabili kahit 50. Wala yung nag-ano din eh. Ah, meron po dito nagbebenta. Konti daw lang po yung pain nila kaya wala tayong mabibiling pamain ngayon. May dadaan. Ah, meron po dumadaan dito? Oo. Ah, okay. So, ayan, may dumadaan daw po dito na nagbebenta ng pamain. So, ang goal po naman talaga natin ngayon ay magja-jogging sila daddy at si kuya para sa tryout nila sa basketball at saka sa taekwondo. But, unfortunately, so wala po tayong pamain today. So maybe next time. So ang gagawin po muna natin ngayon ay magbibigyan na lang po tayo ng mga huli nila. So yan, paano mag-set up si kuya ng kaniyang pamain. Panlipas oras po yan, tapos ilalagay doon. Simple lang. Yan. Malaki ito. Ayun, may nahuli. Pero minsan po may nahuhuli po kayong malalaki. Oo. Minsan po din. Nga po. Yun. So, meron po siyang floater na tinatawag. Para nga po hindi lumubog yung kanilang pamingwit. Nakalutang lang. Yun, may huli ulit si kuya. Ayun, mahuhulog na yung yung worm. Ayun, mahuhulog na. Uy, meron huli. Meron na ulit si Kuya Joe. Lalaki pa rin. Oh, ayan. So, nice. Binabalik po nila kapag maliit pa.
Pinapalaki po muna nila yung maliliit na nahuli. Pwede pang mapakinabangan yan ng iba pagdating ng panahon. Sinasabuyan ng ano po yan? Pamadpad fish fillet para lumapit yung mga isda. Tama po ba? Ayun! So nakahuli po si Kuya. Kuya, ano pangalan mo? Joe na lang. Po? Joe na lang. Shout out po sa iyo, Kuya Joe. Ayan, malaki po yung kanyang nahuli. Po? Shout out po sa inyong lahat. Ayan, so ilalagay niya po yan sa kanyang lagayan. Meron po siyang sariling lagayan sa ilalim po. Ayun. Ang dami ng huli. Nice. Ang galing. Meron siya, liit. Ano isda po yan? Tilapia, ano? Tilapia. Ito ang malutong. Ano ginagawa niyo po kapag maliit pa nahuli? Binabalik niyo po? Hindi. Lawitan niyan, Brad. Ginagawa din po pamain uli? Hindi. Sama na po sa sangkap. Sama na. Yan lang yun. Nandoon na yung mga ano. Maraming huli. Yung mga huli. Tapos andun po yung isa. Tapos doon po yung isa. Oh, orange naman po ito. Uy, sayang. Ay, mayroon malaki. Yan. Orange na. Ayun no, malaki-laki. Itong isa ay orange. Orange. So guys, meron din po nagpipiknik dito. Ayan oh. Talagang napakasariwa po talaga ng hangin dito. Ang sarap, ang tahimik, tapos mahangin pa, napaka-presko. So, maraming nagpupunta dito, nagja-jogging, nagpipiknik, katulad nila. So, magdadala lang po kayo ng sarili nyong pangsapin. Yan, tapos syempre foods nyo. Minsan yung pamilya, yung iba naman ay magbabarkada, nagbabike. Yan. So, grupo, mga ganon. Shout out po Kuya Aldrin. Maraming salamat po. Yung iba po doon ay alas 7 pa lang daw po sila ng umaga nagsimula doon. Konti pa lang po yung huli. So, talagang tsambahan lang po talaga. So guys, uwi na po kami. Wala kaming nahuling isda dahil wala kaming pampain at hindi rin namin gamitin pa. Hindi din namin alam paano gamitin yung pamingwet nasa bag. So maraming salamat po sa panunod at hanggang sa muli. Bye!